Deep Web wannabe si Momo. Deep Web wannabe si Momo. Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Hackerman. Ito na naman tayo. Ito na naman ang mga dark web na bullshit na umabot na uli sa Pilipinas. Kung hindi nyo pa narinig na merong namatay na bata uminom ng gout medicine dahil sa isang challenge. Okay, simulang-simula pa lang sasabihin ko na sa inyo, walang app. Isa lang siyang messaging app na ginagamit sa maling paraan, or in this case, WhatsApp. Isa siyang willing text agreement between two strangers. Nagsimula ito sa Russia at magkaroon ng mga hulihan, sila Philip Bodaykin. Hindi ko na isa-isahin sa inyo, narinig nyo na to ha. Lahat to public knowledge na. Okay, pag nag-search lang kayo, Blue Whale Challenge, lalabas to. Ayoko kayo gawing tanga at ipapakita ko pa isa-isa sa video ang pinanggalingan nun. Meron na mga taong namatay, kumaalat na to. 7 months to nangyari, 7 months ago. Almost a year na siya nangyari at dumating na ngayon sa Pilipinas. So imomol natin si Momo. Sino ba to? Saan ba galing tong picture na to? Ito ay isang artwork ng isang Japanese na ang pangalan ay Keisuke Aisawa. At alam niyo naman ng mga Hapon, di ba? Pinanggalingan ng Ahegao, ng tentacle porn. Alam niyo naman ng mga weird ang kanilang hilig at magaling sila gumawa ng mga horror genres. Di ba? Malaman niyo The Grudge, di ba? Ju-on. Yung mukha lang yung nakikita niyo pero meron pa siyang boobs, di ba? Pampamilya din siyang artist. O di ba meron ako waifu kasama ni Momo. So syempre may mga kupal, mga cancer sa internet, di mo maiiwasan yan na ginamit tong mukhaan to kasi nakakatakot siya, di ba? Meron siyang creepy aspect. Pero ibig sabihin ng Momo in its literal translation ay ubume. Ubume meaning child snatching bird. So, ang challenge ay simple lang. By 50 days, kailangan gumawa ka ng 50 tasks, sasabihin ng isang administrator sa isang social network, okay? Nagsimula to sa parang Facebook version sa Russia. At sa Russia, daw ito nagsimula sa kanilang VK site na pinag-uusapan ng mga bata about sa schoolwork, para siyang Facebook. Parang ganun lang. Parang Reddit. Pinag-uusapan lang mga crush nila, di ba? Siyempre, nalalagay rin dito yung kanilang personal na buhay, kanilang loneliness or depression, mga gusto nila pag-usapan. So, siyempre, darating din tayo sa suicide. Yung apathy mo for your life kasi parang ayaw mo lang. Okay, may mga ganun, di ba? Mga nihilist. At mataas din ang adolescent suicide sa Russia, lalo na sa Japan. Naghahalo-halo doon ang culture, ang history, na nag-weigh down sa mga inhabitants nila. So, hindi ka na rin magugulat kung bakit ganun mag-isip mostly ang ibang mga tao doon. Or kung gano'n sila kadali maging susceptible sa mga ganong klase pag-iisip. Ang hirap lang dito, pag merong mga gullible na mga bata na nasasali dito na tinatakot via the dark web bullshit na naman. Kasi ang nangyayari, yung mga accounts ng mga nabiktima, yung mga nagpakamatay na mga bata, ay kinakausap sila ng admin. Kailangan mo mag-willingly sumali dun sa game eh. Yun yung isang start eh. Kasi mangyari, pag kinausap ka kunyari na isang deep web wannabe na admin dyan na gusto kang pagtripan at isali sa mga ganitong dangerous na mga stunts, pwede mo naman sila i-block. Okay, i-block mo lang tapos na, di ba? Pero ito, mayroong aspect of intrigue, aspect of curiosity, syempre mga bata di ba? Na naging initial drive para umuho sila sa kung ano man sabihin ng mga admin na to. Marami silang ways para makakuha ng something sa gagawin na dangerous na ng mga bagay na to. Una, binibenta nila sa ibang sites, sa mga sketchy na sites, yung mga pictures and videos na hingi nila doon sa bata. Kunyari, inom ka ng ganyan, talong ka ng ganito, magsugat ka ng ganyan, na parang pruweba na ginawa mo yung kanilang utos sa'yo. Binibenta nila to, di ba? Kung alam nyo yung Best G, hindi ko natutuloy kasi papagalitan ako ni Tito YouTube. Isa tong site na nag-share dito ng mga very gruesome videos, mga iba dun parang iniisip mo, totoo ba to? Parang feeling ko totoo to kasi sobrang realistic. Basta it's very disturbing. Talagang cancer sa kalooban kapag nakita mo to. So siguro yung iba dyan alam niyo yung sinasabi ko. So yun, so hindi ka magugulat kung bakit meron tong monetary gain sa ibang tao. May mga tao na talaga magbabayad ng malaki para na makakita ng ganito on a daily basis. Parang porn nila to. Tandaan nyo, very fucked up ang ating mundo. Kailangan mo to i-accept. At kung wala ka sa internet, hindi mo to maintindihan. Makikita mo naman mga tao sa internet, diba? Sobrang woo! Diba? Kasi yung anonymity, diba? Napag-usapan na natin. You can be anyone you want to be. Pwede kang maging kahit sino. So sige, panoorin natin saglit yung sinasabing video na nakita nila sa mga video sa YouTube Kids.
Ano YouTube ha? Kung baka demonetize ka sa akin, may Lagpas pa rin pala sa YouTube Kids app nyo, ha? Ano na? grabe kayo man demonetize. So, yan. Yan yung sinasabi nilang napapanood ng mga bata. I'm looking in her eyes. Lahat naman tayo mamamatay din in someday. Ba't mo kasi sabihan paano ako mamatay, ha? Ako pumatay sa'yo eh. Sobrang ironic lang kasi yung mismong pinanggalingan ng photo, hindi yun yung purpose niya eh. Like, hindi naman to ginawa para dyan eh. Diba? Dahil nga kay Keisuke Aizawa, kinuha lang. Ito yung iba pang gawa ni Keisuke Aizawa. O, ayan, yung double-eyed. Ha? Ang kanya Instagram ay Nanako. Okay, pwede mo i-search. Ayan o, diba? Nanako. Yung mismong kanyang profile picture, yun yung kanina natin nakita, diba? Yung twin-bodied sister, parang gano'n, diba, nakakimono and shit. Yun talaga ang kanyang style, okay? Hindi mo masisisi. Alam mo naman may mga weirdo na may mahilig dyan, diba? Twin plastic, diba? Tinitigasan ka ba ngayon? Pang bata lang ang matatakot dyan, o? Yung mga gullible na mga tao. Okay, so nalagpasan na natin yung mga taong nauto, diba? Yung mga nauto na tinatakot, sinasabi papasukin, pupunta ka sa gabi, ganyan-ganyan. Una-una, ang daming bata sa mundo. At yung mga maggagawa ng sinasabi nyo, ay tao din. Nababaril din sila. Tinatablan din sila ng bala sa ulo. Malakas ang mga polis, lalo na sa Amerika at Russia. So, hindi nila magagawa yung sinasabi nila. Ang pwede nilang gawin, manakot at mangipit ng mga bata. Kasi kung kunyari adult yung mga sabihan nila yan, tatawag lang ako sa polis. Pwede matrack yung IP mo, kung hindi, o di magtago sila, di ba? Kumbaga, yung mga hackers, kung ganun yung gagawin nila sa lahat ng batang sasali sa ganyang klaseng laro. And one day, kung ako'y hacker, matatakot din ako na magkakamali ako, na magsislip up ako, at mahahanap ako ng authorities, di ba? Kumbaga, mamumomol ako ng mga pulis. Hindi siya parang viable way ng mga matatalinong cancer sa lipunan para lang manakot. Yung mga nakikita nyo apps na ginagawa ngayon sa Play Store, marami yan, mga automated na yan. Either may pili na siyang reply and meron ng piling panakot. Kasi nga nagsimula to dun sa parang video na pag kinausap mo siya sa WhatsApp, magre-reply siya sa'yo na kilala ka, na alam saan ka nakatira, tapos papakita siya ng mga shocking photos na okay, mangyayari sa nanay at tatay mo, bla bla bla. So, a very templated response, kumbaga. Kasi yung pangalan mo naman sa WhatsApp, nakalagay na agad. Yung ibang mga details, location, nakalagay yan sa app mo when you accept an account, diba? Nakalagay yan. Yung mga hindi mo binabasa. Cases sa Black Mirror na series sa Netflix, diba? Na parang lahat ng information mo is open to the public. Kung alam nila paano to kunin, makukuha ka nila. Moving on, so pasensya na kung medyo wala akong gana. Walang espiritu dito. Lalo na yung mga nakikita ko mga sa description, binibigyan ako ng mga verso sa Biblia. Ang pinakamagandang verso dyan na panlaban, bantayan mo yung anak mo. Like, hindi counted as parenting ang pag binigyan mo yung anak mo ng unlimited access sa internet ng mga bandang 8 taon o 10 taong gulang, ha. Alagaan mo sila, bigyan mo sila ng quality time. Iiwanan mo lang sila sa internet. Kahit sabihin mong feeling mo secure sila sa YouTube Kids app or ano, kung alam mo kung gaano ka curious sa isang bata, magkakaroon ng araw o oras or tsansa na mapupunta sila sa isang site na very dangerous sa kanilang klase ng utak. Yung mga very curious and very gullible. Alam mo naman marami tayong mga predators dyan, both sexually, mentally, di ba? Ito yung mga pagkakamali ng mga magulang na hindi lumaki na internet. Yung mga ngayong lunod sa internet, alam natin kung gaano ka-cancer ang internet. Kung gaano kakupal ang mga tao sa internet. So dapat hindi na tayo nagugulat pag iniwan mo yung isang walang kamalay-malay na bata na lumangoy sa lalim at dilim ng internet. Ito yung mga comment ng mga taong lumaki sa internet, no? Di nga ako mautusan ng nanay ko maghugas ng plato. Tapos yung apps niya pag-uutos na, wag ako king ina niya. Diba? Ito pa yung sabi ni Adrian. Maganda to kapag nalaman ng mga abusayap tong challenge na to. Sino kayo unang mamatay sa yung admin o yung abusayap? Palakasan, diba? Hacker challenge. Sino mas magaling bang hack?
Kung ikaw ay bata, naiintindihan ko ang iyong takot kasi kung syempre di mo pa alam, para ka nagtatry lumangoy sa isang swimming pool na di mo alam kung gaano kalalim. So parang tinatry mo, ano to, nakakatakot kaya. Pero kung nalunod ka na tulad ng mga sanay mga bihasa sa internet, alam na yung dumi at katarantaduan at kakanselan sa internet, alam mo na walang espiritu dito, mga tao lang din to na nanggagago lang. Iwasan mo lang sila, tamang iwas lang sa pamangkin, di ba? Huwag mo silang hawakan. Kaya nga please, yung mga magiging magulang dyan, parang awa nyo na. Huwag nyo bigyan ng mobile phone na may unlimited access sa internet yung mga anak nyo, ha? Pag mga banda 15, 16 years, pag may alam na sila sa mundo, or kung bibigyan mo sila ng maaga, sana naman yung bigyan nyo sila ng guideline, sabihan muna ng mga pwede lang makita, or ikaw na gumawa ng bakod sa kanila. Alam mo yan, please, wag lang tayong suksok ng suksok kung saan ha? At gumawa ng mga lecheng bata na hindi nyo kaya panindigan, ha? Sa mga magulang na minalas at hindi nakapaghanda, condolence sa inyo. I'm so sorry. Wala tayong magagawa, ganyan talaga internet. Once na pumunta ka dyan, pag hindi mo alam kung saan ka mapupunta, ay mawawala ka talaga. Mga unang mga simple lang na parang 2 AM manood ka ng horror. By the 5th day, kumain ka ng plastic kasi luwa mo, isuka mo. Pagdating ng mga dulo-dulo, nagiging mas grabe na. So please, relax lang kayong lahat. Huwag nyo lang sila kausapin at huwag nyo pansinin yung mga banta nila sa inyo. Wala silang magagawa. Kaya daw siya tinatawag na blue whale, tsaka kasi very solitary daw ang blue whale, mukha daw kasi silang cute. So yun yung mga pinasa-pasa dun sa social media site sa Russia na hindi harmful tignan, di ba? Parang ang cute, ang sweet, ang solitary daw. Nako-connect din daw sila dun sa patterns ng mga whales na very healthy naman yung male, pero bini-beach nila yung sarili nila, yung tumatalon dun sa mga shore hanggang di na sila makahinga. Tayo mga tao, milig tayo maghanap ng mga patterns. So, wala pang verified sa mga to. Syempre, lahat ng tao may kanya-kanyang opinion. Ang sure ko lang sa'yo, wala mga espiritu involved dito. Una-una ha. Tapos ang pangalawa, ito na yung mga dark web wannabe na isa akong batang hamog. I'm sure hindi sila magsasayang oras sa inyo. And please, wag niyo takutin ang sarili niyo kasi baka mangyari mapahamak pa kayo. Ako ay inyo, friendly neighborhood hacker man na sawang-sawa na sa mga ganito. Hacker man out. Ang isipan sasalan o agam. Siniskwela, hey.